Mga kaaro, ang ating lulutuin ngayon ay patatim. Ang ating ingredients ay pata, bok choy, magic sarap, onion leeks, carrots, bawang, sibuyas, luya, paminta, sesame oil, oyster sauce, toyo, asukal, asin, at cornstarch. Hihimasin natin ng asin to mga karo. Mga karo, unang pakulo, palalabasin lang natin yung mga bula-bula ng ating pata. Kalipas ng 10 minuto, tatanggalin na po natin, tatapon na po natin yung sabaw. Ipiprito na natin yung pata para yung balat ay hindi siya madaling mapunit at magkaroon ng magandang lasa mamaya. Mga karo, ganyan yung gusto nating ma-achieve sa ating pata. Tatanggalin na po natin. Ilalagay na po natin yung pata sa kumukulong tubig, luya, bawang, sibuyas, onion leeks, carrots, asin, 3 kutsarang asukal, paminta na buo, oyster sauce, toyo, at magic sarap mga kaaro. Mga kaaro, itong patatim po natin, pakukulan po natin ng mga 2 oras sa dahang-dahang apoy. I-update ko po kayo mga kaaro kung ano na yung itsura ng patatim natin. Ito na, pagkalipas ng 45 minutes, matigas pa yung paa ng baboy natin. I-continuous lang natin ito na pakuluhan. Pagkalipas ng 1 hour and 10 minutes, maglalagay na tayo ng star anise at pineapple chunk para lalong sumarap ang ating patatim. Mga kaaro, pagkalipas ng 2 hours and 15 minutes, ito na po yung ating patatim. Sobrang lambot na po siya. Yan po. Yan. Mga kaaro, pagkalipas ng 2 hours and 15 minutes, ito na po yung ating patatim. Wala po tayong nilagay na pampalapot mga kaaro dito. Ready to serve na po ito mga kaaro. I-prepare lang po natin yung mga gulay. ginawang sauce. Dito po yung mga pinaglagaan natin, lahat ng ingredients nandito po. Tinanggal ko lang po yung
star anise dyan sa kanyang luya. Pang design natin mga karo, maglalagay tayo ng carrot saka pineapple. Okay, so titikman na namin yung niluto ng kusinaan ni Val. Siyempre, ng aking asawa. So, ito yung patatim, no, nagmula sa Chinese, no, cuisine ng Chinese. Natikman ko na to ilang beses. Masarap talaga siya. So, ngayon, matitikman ko siya kasama si Rangeline. First time niyang titikman ito. So, tara, ako muna. Yan, malambot siya. So, dahil Chinese cuisine ito, tingnan natin kung parang nasa Chinese restaurant na tayo. Sarap. Mahilig ako sa matamis din na ulam. So, ito siya, manamis-namis. Sarap ng sauce. Siyempre, ang lambot nung karne, yung meat. Tapos, may kasama din siyang vegetable, kaya healthy din siya, basta moderate lang. Moderate sa meat. And sa taba. Sarap eh. Wala. So, hindi ako matigil sa pagsubo, pero maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay sa kusinaan ni Val, sa cooking vlog ng aking asawa. And thank you din sa aking kasama ngayon na si Rangeline from Negros Oriental. And ano masasabi mo sa natikman mo? Sobrang sarap po. So, please follow the page of Kusinaan ni Val and subscribe the YouTube channel. Thank you!